naman. Ito. Laka. Laki. Oh, mga kasi. Wala. Yan na naman. Laki. Oy, laki. Laka. Grabe, mga kasi. Oh. Grabe, oh. Ginagawa mo. Good vibes lang yung mga kasi. Huwag tayo mahuli. Baka kasi maganda ka. Ikaw ba naman di sasayahan mamiwas ito? Mga pasaya mo kasi pag mga ganyan mga huli. Kaya naman, malaki. Malaki to. Dala-dala mga tuwing kaso mga bulilit mo siya. Kayo ha, naglalaro kayo dyan, kung natutulog kayo, lumaki pa kayo. Oh, grabe malaki. Uy. Good morning mga kachoy. So ayan, welcome po ulit sa ating YouTube channel na mga toy. Thank you so much sa inyo mga toy. Thank you na pag-support nyo sa ating channel na. Thank you so much mga toy. So tara mga toy, at samahan nyo po ulit ako. At tayo'y magliliwaliw. Di ba mimingwit tayo mga toy. Tapos ito yung gamit natin mga toy. Taw tayo ngayon mga toy. Tapos double hook. Gagamitin natin ang pangmalupitan na floater ni Papa Chin TV. Yun, pasupport din mga toy, no? So yun, aral na tayo mga toy para makarami tayo. Yun, medyo na tayo mga toy. Medyo, tawag ito, tinanghali tayo kasi naghanap pa ako ng bulate. Yung pasing tabi lang po sa mga kumakain ng mga dito mga toy. Bali, ririspakan natin to. Yung spot namin ni tatay. Nandun sila tatay, oh. May kasamang chicks. Ginagawa mo. Yan. Sana dumating si Kachoy Maynard Santos, no? At nag-chat siya sa akin ay pupunta daw dito. Tsaka si Kachoy Ronnie. Kachoy, saan na kayo? Kachoy Michael, sana tumuloy kayo, no? Kasi maganda na tong spot natin dito natin. Bigla shoutout kay Kachoy Larry, no? Salamat Kachoy sa pagpasupport sa ating channel sa Pangasinan. Bigla shoutout mga kapinsanan niya. Yun, tira. Yeah! Yan na. Ay, sus ko. Ay. Don't worry. I-release naman kita. Ang tibay ng bulate ko na yung mga toy. Kumuha ko mga toy sa sa C5. Matigas kasi mga bulate ron eh. Yan na naman mga toy. Yan na naman yun. Ay, laki. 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 1-0. Ay, sus, gino. Nakawala ulit. Ano ba yan? Sayang naman. Kabiwas. Experience mo dito, Kabiwas. Napakaganda dito sa ano. Ay, yung spot pala natin mga toy, nasa tayo, nasa ilalim ng Kalayaan Bridge, no? Banda dito tayo sa bandang kabila. Yung daanan doon sa may Bliss pala, Bliss. Yan na naman! Ay, dalawa na. Uy, na ganito. Laka, inoy. Magsha-shout out na tayo kasi nakahuli na tayo pero nakawala. Ayun, Miguel of shoutout kay Chel Paura. Walang video daw na na pinapalampas. Yun, thank you ka Chel. Ay, anak ka Choy. Ay, goy. Yung ara. May apo. Apay nagbabatit matatay ni. Napingasa ng gunta yung Kaya papakita yung bulat sa ating mga baka may mga kumakain na. Tabig lang po. Yan. At Miguel of shoutout kay Javier De Jesus. Hener De Jesus pala. Akala ko siya Javier. So yan, Miguel of shoutout kay Choy. At kay Rene Medrano, shoutout daw sa Katrupa Angler yon ng Plaridel, Bulacan. Yan, Miguel of shoutout sa inyo mga tayo, no? At kay Gary Manata, Miguel of shoutout. DGM Mix Vlog, Miguel of shoutout kay Choy. At kay Mariskiel Rapis, yon Miguel of shout out. Dito kami dito. Dito lang yan. Yan kay Kelly Inago, Miguel of shout out Kachoy.
At shoutout daw sa kay John Lloyd, Pogi Tolentino, at sa mga Bulati gang ng Kainta Rizal. Katoy tayo yan. Siguro kasi katoy, siguro mahilig ka mambayabas kasi ng Bulati. Kaya maganda katoy yun. Pinata nadali siya ng size 8 na natin. Nadali na tayo katoy. Yun, sige love shout kay Romeo Isman. Sige love shout katoy. Melvin Padilla. Yan, may galab shoutout. Kuya, sana, kuya, baka makapunta ako ng Tarlac, kuya, no? Sa ate ko. Baka mamiwas na ako doon sa may, Canarim Lake. Sa may tulay doon. May napakaganda doon. Namiss ko yung roho doon. Yan, may galab shoutout ka pala kay John Sanchez, kumpare ko. At nag-kambol doon. Nakita ko kahapon. Yan, may galab shoutout. Kumpare ko dyan. Laka, bakit kaya ang buhay ng dito? Sinabarinante Prenyo. Yun, may galab shoutout ka, Joy. Yan, may galab shoutout. Ayan. Oh, sige ba? Ay, di niya kaya mga tiyo kasi malaki yung book natin. Baka nasubrahan naman sa ay, nako. Umiwala tayo sa kanila ka mga kasi alam mo naman tayo, yung maingay tayo. Napakarami namin dito. Sila tatay. Uma-harvest na sila dun. Yan, andan sila mga tayo. Babanding-banding sila sama yung asawa. Sana all. Kay Rini Haldo, may galab shout out. Yan. At kay Heldis Mix Vlog. Sino ba si Masubat Fishing? Yes. Hala ka mga katisya na to. Oh, bumalik yung nakawalang malaki. Wow. Mga katsoy. Grabe. Oh. Grabe, tungis na agad yung kamay ko. Oh. Hi, at Tia Motovlog Adventures. Yun, may galab shoutout. So yun lang po muna mga tayo, no? Pa-comment na lang po sa mga gusto magpa-shoutout mga tayo. Tapos yung ibang mga huli na mga sina na nagpapa-shoutout, ilagay ko na lang po ulit dyan sa taas. Ito na. Yun. Yan na naman. Wala ka. Oh my God. Uy. Gaganda ng size mga tayo. Mga pulahan na. Yan. Hindi natin masyadong bababain mga yung video natin. Kasi mga nakaraan, grabe, mahaba talaga. Tira. Huli. Huli. Ay! Ano ba yan? Lagi na lang Ginagawa mo. Sayang naman pulahan. Yan na. Uy. Kaka-excited kami din taw-taw mga ito. Ay, may galab shoutout ka pala kasi yan. Kay RSJ Adventures. RSJ Fishing Adventures. Ala ka. Main. At kay Winchester Franklin Fisher. Tunggas ka dyan. Yun, wala ka. Ay, bro. Congrats ka kay Win sa iyong channel at ganda ng mga content. Napakataas pa ng views mati. Pa-support po din siya mati. Ang ganda ng mga content niya mati. May namiwas pala dito kahapon. Yan na naman. Wala ka. Yun, malaki. Oh, ito ang gusto ko. Manoy Badong Dormi, ho? Gusto mo rin mamingwit, Manoy? Ay, maraming salamat nga pala sana. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa aking reels, mga tayo sa FB page natin.
ma-visit naman mga kay para ma-open natin yung dapat ma-open doon. Ang hirap pala ng mga ano doon natin yung mga meta. Ganun talaga gamitin yung tao-tao natin. Maganda tumati sa ano, yung nakalusong. Nakalusong ka sa tubig tapos hanggang dito. Yan, yan naman. Malaki to. Lakat pilak ko. Uy. Yeah. Kasi Altoms, Altoms channel. Kasi easy. Easy Fishing Adventures. Galap shout out. At syempre, pasalamat ko nga pala sa mga taga Millennium. Tara. Grabe, di ko nakita masay. Millennium dyan sa kanilang main branch yung may Guadalupe Nuevo. Yan sila kasi George, katay Jenes, katay Duterte, yun. Yan na naman ka dyan. Oh, ganda naman mga katay. Uy. Ako, ang tagal naman nila kachero ni. Tuturo na natin ng Sumbas kasi yung Maynard Santos. Kasi nagkara to. Ano yan mga dance instructor yun eh. Kasi Maynard. Baka yan nata siya ata. Atsoy! Puta ka dito! Tama na yan, mamiiwas ka na muna. Tao ng tao sila ng sabi. Monty family yun. Yan siya lang naman. Yun, malaki to mga choy, malaki to. Mararamdaman mo choy pagka malaki talagang mabigat. Marami dyan vlog, Kuya John. Tara na Kuya John, no? Sir Arman Ignacio, yun, mega shoutout. Sir, sa'yo, yan. Pwede ka dito, sir, na pumunta. At tuturuan kita, sir, dito. Malaki to, malaki. Malaki to. Dala-dala mga toy kaso mga bulilit portion. Kayo ha, naglalaro kayo dyan. Kung natutulog kayo, lumaki pa kayo. Papaluin kayo ng mama nyo dyan. Ay, naka. Kuya Rinan Romero. Malapit na daw kami mag-fishing pa rin ni Kuya. At uwi daw siya sa Pinas. Yan, sana dumating ng madaling panahon at makapunta na kami kay Kachigiro. Sana mag-ano na harvest ng maraming karpa ng mati. Gagatin mo po boy. Yan na Kuya Dilpin Padilla. Ay, Kuya Jojo nga pala. At kay Kuya Danny na nadalo yung anglers. Kuya Francisco Coronado. Yun, thank you Kuya sa madalas na pag-share ng ating mga adventures sa iyong FB post. Thank you. Ay, Gary, kay Katoy Gary din. At siyempre maraming salamat po sa lahat ng silent viewers ng ating YouTube channel. Yun na naman. Oy! Ba yan? Same again and again. Wala ko. Sana naging talakitok na lang ito. Para nakakain naman tayo naman sa dagat. Bigla naman sigurong tusan ng amo ni Kachiro ni Matoy. Hindi yata makakarating na naman. Crazy kasi yung Maynard. Susumba pa oh. Yan. Oh, yun na naman. Grabe, ang daming 3 fingers mga soy. Mamiso.
Amiso daw sabi ni Kajibik Vlog. Ninang Anglers. Mamiso ngaya ito noy. Narakop mo noy. Kachay, bisan mo. Busing mo na itong mamiso dito. Ipasumpa pa dun natin. Yan naman. Yan na naman. O yun. Ay, sus. Talanganin. Okay, 3.2. Ganda ng kulay mga ito, no? Uy, laki ng tuwa ni tata. Oh, yun naman. Uy, ganito. Wala ka. Uy, maganda-ganda. Dalawa ulit. maganda mga size. Oh. Maganda lahat. Uy. Ay, itong isa pala. Maliit. Good. Maliit ng isa malaki. 3.3. Natalsikan na yun. Grabe, ang ganda na. Gumaganyan ako. Ay. Yan ang ay sus, nakawala. Ay, ang laki mga choy. Yan na rin, oh. Dawi na mga choy. Ay, sus. Wala na naman. Uy. Yan mga choy, oh. Ganda ng mga pulahan. Totoo nga talaga sabi ni kasi Buboy, puro pulahan na dito sa banda rito. Yung banda rito sa bandang kanan ko banda dyan. Ano na yan mga choy, yung Makati Park na siya. So hindi na nga pala siya Makati Park kasi under na siya ng Taguig. Yan, Taguig. Iwanan ni Dani Mercado. Ay, Mercado ba? Ayan naman. Grabe mga chib. Tuwan mga chib pag dumawi sila. May bangka. Bilisan mo, bilis. Bilis. Yun. Ay. Dapat makaisa na tayong agad bago dumating. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lako. Wow. Uy, gandang size na naman. Uy. Bilis. Bilis. Dami na tayo. Ay, bilis. Hey. 1, 2. Meng, bakit Meng? Gusto mo Meng? Yan Meng, dali. Yan na naman. Laki. Uy, laki. Grabe mga choy. Oh. Grabe oh. Oh. Diyos ko, thank you Lord. Meng, teka lang Meng. Sige pa ulit. Laylo yung bangga mga sigaran. Wala ko, kung ako nung dito. Yan, grabe. Oh, kahit na yan. Uy. Grabe naman ka-excited. Kala ko si Ginagawa mo. Ay. Dakas mo kasing humila eh. Meng, saan ka na Meng? Di pa to luto Meng. Nag-ilbihim ka dyan Meng. Yan na naman mga kay bakit? Oh, sunod-sunod. Katsigiran oh. Papunta yung kasi Nasa Talim Island tapos papunta yung dito.
Grabe ko na huli mga tay. Yung iba yan mga tay, di ko na pinibig. Pagkakataon kasi na mabilisan na ano, ipit. So, pinuputol-putol ko lang kasi yung ano ko kasi ano, napaka ano maghanap ngayon ng rollers na dancing work. Wala, sasayawan mo muna. Yung ano yung mga tayo makunat. Nabilat. Oh, nalamba. Grabe talaga. Grabe nalunok niya yung ano. Yung gate ko na hook mga tayo. Grabe ito. Ibig sabihin talagang gutom talaga. You are a hungry bird. Libog mo. One. Oh, yun naman. Ito. Alaka. Laki. Oh, mga kasi. Wala. Diyos ko. Lako. Parang mga huli ni ano, GC Fishing Adventures. Grabe, nilunok niya. Kaya pala. Diyos ko. Yun, grabe. Tinira niya mga yung 6 na ano. Ito yun. Grabe, ang laki. Kami masarap. Yun na naman ba? Grabe, 3.3 na oh. Kunin kita. Alam mga tayo, ulan na. Oy, wag naman sana. Ayan na naman. Ano ko? Grabe yung daming 3.2 oh. Ayan. Dito mga tayo, maganda dito talagang magdala ng mga kasama na mga tropa. Kasi ano yun, magilira lang ngayon dito mga tayo. May maupuan talaga tapos may parking pa. Parking pa yung mga, wag lang 4 wheels mga kasi tutuwing kayo dun sa may gilsa. Sa Jeep Rizal nga pala mga tayo. Dadaan. Ayan naman. Ay, agoy. Yung Prince Pabarlan. Punta ka na dito kuya. Nadakte ko yung busos. Mariusip. Kala ko. Laki. Dito mo dyan. Nanginginig pa yung kamay ko. Haba na naman ang video natin. Makikupasensya nyo naman. Yan na naman. Allah, ito. Ito, good size nito mga tayo. Magandang klase na yan. Yan. 3.5 point. Ano yan? 3.5.5. Nakanda mo na. Bilis natin mamarket talaga. Napasaya naman ang puso ko. Reynante Alaya, ayan. Pare, paborito mong sounds oh. Baka makaka-copyright mo ako dito pre. Ginagawa mo? Pampagood vibes lang yung mga tayo. Huwag kayo mawag. Baka kasi maganda mga tayo. Ikaw ba naman di sasayahan mamigos dito? Mga pasayaw ka kasi pag mga ganyan mga huli. Ay, grabe din oh. Nangalang-ala. Wala kadami na nga.
Lalo siguro kung kinuha ko mga 3.3. Ginagawa mo? Yan na naman. Baka. Ay, sus. Kala ko malaki mga kay. Pero good size siya mga kay. Tinamaan sa ano. Sorry na po. Bakit naman ikaw natamaan sa palikpik yan? So, kasi ano po. So, yan lang po muna siguro mga kay. Mali, update ko na lang kayo sa final na huli natin. Kasi ano sus. Pangit naman kung sobrang laging mahaba mga kay. Nakikita ko mga kay. Huwag niyo pong ano nga pala mga kay, yung ads natin. Huwag niyo pong i-skip. Nakikita kasi ni nakikita ko pala. Nakikita ko mga kay sa analytic eh. Iskwi pabulyo nakalagay. Ini-skip nila mga kay. Huwag niyo sayang din. Pang-gas din po natin yan. Para makapunta tayo ng mga malalayo-layo. Hindi ko lang sinasabi mga di sa tropa ko na wala akong panggas. Kasi pa nahihiya sila sa akin na RB sa GC namin. So sabi, Wanderilog tayo, kaya katulad na naman ngayon, Wanderilog sila. Tapos yung iba taga abang magano Susukmon daw, may babagong bayan naman ako dito lang muna kako. Hindi ko lang masabi sa GC. Titipid ka ako. Ang hirap kasi mga tumawag tayo nakaraan, 4-5 lang mga tapos isang taon, isang sahod, Diyos ko. Yan na naman. Maliit. Kaya pala. So, yun lang po muna mga tayo, no? Baka nakasumubra na naman tayo sa sobra-sobra na naman yung oras. Ang hirap pa naman mga tayo mag-edit kung ano yung kukuhin mo sa video mo na maayos talaga na ang ulo. Isa pa mga tayo, isa pa. So, na po mga tayo. Isa pa. Kasi maganda nga tayo, wala nang dahil ng Tira. Oh, ay. Ano yun? Grabe. Lantakan ka agad yung bawang baing ko ah. Sige. Yan. Good size. Oh, yun lang po muna mga tayo. Mamaya mga tayo, i-update ko po kayo sa munting puli natin. Grabe. Halos lagpas na mga rin nakalati. Yan lang po muna kayo mga tayo. Para makapagpahinga na naman yung cellphone at hindi na gaanong humaba pa ng gusto. At yung fishing spot po natin muli, Kalayaan Bridge yan mga kapatid, nakikita naman sa mayan papuntang BGC at Kapitolyo, yung bagong tulay dito sa may JP Rizal. Yun lang po muna mga kapatid, no? Stay tuned lang po at muli at yun na lang po muna mga kapatid, at yun na at magsimula agad yan after 1 minute. Taradan! A few moments later. Dami ko nang huli kasi walang katapusang iwas. Gaganda pati mo yung mga size niya. Lagpas sa tamate mga yung malaking planggana. Ay yung planggana na panglababo mga tayo. Siguro mga dalawa na doon. Pasensya no kayo mga tayo. Damihan ko ngayon kasi papasalubong ko sa ating pato sa Tarlac. Papatikin nyo sila ng masarap na tilapia na pinaghirapan. You know? Yan pa. Yan na naman mga tayo. Ay sus! Mas malaki yun. Alimbo kayo.
So, yung mga tay, ganun talaga yung tubig. Kasi ganda sana ng mga tay. Ay, yun ang malaki na mga tay. Yung pinakamalaking huli. Sana meron pa. Sana nag-enjoy po kayo mga tay sa mga fishing adventures natin. Ayan naman. Yan na naman. Pa rin ubo. Ay, naku, mas malaki yung kanina mga tay. Nag-alimbukay. Alimbukay. Parang ano yung tubig mga tay. Naging hard. Naging hard. Kumanon. Magsasawa talaga mga tay sa kabiwas dito. You know? Oh, sapa. Sige. Sapa. Sus, kino. Mga tay, sampay na lang tayo. Promise mga tay. Tama na po ito. Super na naman na blessing natin. Thank you talaga, Lord. May pangkasalubong na naman ang Tsaka yung mati, binibigyan ko rin mati yung nagtitinda dun sa sa may daanan namin. Last na bulate na tayo mati. Napakahaba na talaga. At makahirap na. Nahirap naman tayo nito maglilinis. Yan. Ay. Bawa kasi mati binibigay, nililinis ko na yun. Ayan. Hindi pumunta yung mga to. Hindi dumating yung mga inintay natin. Ayaw nyo dito sa address na to. Yan oh. Ayaw nyo rito ha. Oh, ganda ng size. So yan mga to magpo 4 fingers na. Oh, umipisik pa. Fresh na fresh. Ito yung Ronnie, hintay ko kayo, di kayo pumunta. Ito yung Minard, tapos na yung sumba dyan sa kabila, wala ka pa. Wala nakarating sa akin. Pero yan, kasi napakarami naman dito. Mga taga-bakda yan, tapos singbog. Mga angler sila tanay. Naka mga ito yung nila, yung mga huli nila, nasa... Yan na naman, nakatoy ko. Ito sus, first time ko nakahuli dito mati ng aruyo, ang laki kukuhin na natin ito, malapad naman. So yan, maraming salamat po Lord mga katsoy. At isa pa mga katsoy. Sorry na, ang sarap kasi mamiwas kung maganda lang sana yung pag-video ko mga katsoy, di nag-stories. Ibababad ko sa akin, kabingwit, sarap sa akin kabingwit dito, kitang-kita yung lubog dito, kabingwit nakaupo ka pa lang dito, pwede ka mag-4 dito mga katay, ganun ka lang dito, tapos may ano ka na ng isda, pila ka pa ng 1 hanggang mga 5 lang, mayroon na 1, 2, 3, 4, 5, meron na, laki, diba, 4 seconds pa lang. So yun lang po mga katay. Diyos ko, thank you Lord. Marami pong salamat mga katay sa mga hindi nag-skip po ng ads po natin. Maraming salamat po. Ati Katsoy Ronnie na di nakapunta. Maraming salamat. Katsoy Minard, yan, maraming salamat Katsoy Minard. At alam ko na busy ka. At Katsoy Ronnie, busy ka rin mga katay. At busy ka rin Katsoy Ronnie, alam ko yan na baka tinawagan ng boss mo, no? Thank you mga katay. Oh, anak. Ano ba yan mga tayo? Hindi ko na pinidyo ko. Oh, grabe na laki. Uy! Yun, grabe. Diyos ko. Mga tayo, mga good size yan. Thumbnail natin ito mga tayo. Thank you Lord. Yes sir, thank you. Dami nito. Yun, thank you Lord. Maraming salamat po. At see you next vlog po tayo mga tayo. Thank you. Meron pa, nilagay ko lang sa gilid. Meron na. Binagsak ko lang sa gilid good size mati. Wala na talaga. Thank you Lord. Grabe na yun Gandong soy spot Saglit lang ito mga tayo. Pumunta ko nito mga alas 9 pasado na yun. Alas 11 pa lang. Grabe. So
So yun, thank you so much. At magpapahinga muna. Ayun po muna tayo mga tayo. Thank you so much. Bye-bye. Thank you po. Yan mga tayo, huli natin. Oh. Maganda ng size yan mga tayo. Diba? Kunti na lang. Puno na naman tong cooler natin 9 quart. Ayan, fishing spot po natin yan. Oh. Kalayaan Bridge. Yan.